Kung ano, busog ka na. Sabihin mo lang kung busog ka na, kakain rin ako. Ha? Bijay? Ano? Sarap? Anong masasabi mo? Ha? Ganun kinamot na ni. Ang dami na yan. Ito, masasarap oh. Ney! Laan na! Tapon na yan! O ano? Ney, 2 minutes yan. Yan o. Ano? Wala, naglay ng mga nakidesta. Turmi nga, mana kahit ni Turbo. Wala na akong sa akin oh. Tama na yan anak. Tama na yan.